Iriga City and hello madlang onliners! Happy Tinagba Festival! Napaka-festive ng araw natin ngayon kasing festive ng inyong napapanood na dance prod ng Iriga City's Pride, our world-class performers, the Mag Dancers. Excited na ba kayo? Well, ako sobrang excited na pero syempre, welcome muna natin ang ating mga pangmalakasang host, Sir J. Mark! Good afternoon, Iriga! Good afternoon, Camarines Sur! And good afternoon sa ating online world! Ayan, at para samahan ako ngayong hapon, I would like to present to you ang aking partner with no less than ang fresh na si Choco Mucho! And yes, hello mga kamarket, hello madlang onliners! Magandang hapon sa inyong lahat. Para sa kailaman ng ating madlang onliners tuwing February, may isang malaking celebration sa Iriga City na tinatawag natin na Tinagba Festival. Nagsimula ang festival nito sa sinuunang ritual ng mga pagano sa pamagitan ng pagsamba at pag-aali ng kanilang mga produkto sa kanilang mga Diyos. At kinalaunan, inadap ito ng mga Katoliko bilang pagpapasalamat naman sa ating poong may kapal para sa masaganang ani at syempre sa ating inang Lourdes. Itong selebrasyon na ito ay pinagdiriwang tuwing February 11. Tuwing Tinagba Festival, alam mo partner. Yes. Yan, may mga pag-aali Ito tayo nga ay ng ating taon-taon mga natin tudu. ginagawa at taon-taon lumalabas ang mga tao, taon-taong binibisita ang Iriga City dahil nga sa celebration. But this year brought us to a new avenue. Ito, we are conquering the online world. Kasi nga, merong pandemya, so we have to abide kung ano nga ba ang ating buhay sa new normal. Now, let's bring our madlang onliners down the memory lane kasi nga, babalikan natin ang mga selebrasyon ng Iriga City sa mga nakaraang pagsasaya at pagsiselebrate ng Tinagba Festival. Yes, this is Tinagba through the years. This is Iriga City, the city of crystal clear springs, located at the very heart of Rinconada District. Visit Iriga City and enjoy an Iriga experience with the Irigeños brand of hospitality and their sense of merriment. Yearly, the city and its people celebrate Tinagba Festival, a celebration of life that dates back to the ancient pagan ritual of offering and thanksgiving for a productive harvest. It even draws thousands upon thousands of tourists to witness a colorful parade of floats and bull carts loaded with the best agri-produce of the land. The festival is held February 11 and used to begin at the foot of the grotto of Our Lady of Lourdes, where the blessings of the offerings are done at the end of the day. These offerings are given to selected indigent families. The festival is highlighted by street dancing, some kind of a local Mardi Gras, and dance exhibitions participated in by educational institutions that abound in the city. A Disney-like Fantalusion caps the day's celebration. That was Tinagba Festival. Throwback. Virtually entertaining, this year's Tinagba Festival will make a difference. The trying time of COVID-19 pandemic is not a reason to stop us from celebrating the event, even minus the funfair that makes the Tinagba Festival a revelry that we'll look forward to and celebrate with much enthusiasm. May nakamo, let us join together and do witness the festival in another rim. Tinagba goes online. To welcome you to this year's Tinagba Festival celebration, dubbed as Iriga Goes Online, the local chief executive of LGU Iriga City, the multi-awarded and dynamic city mayor, Honorable Madeleine Y. Alfilor. Diyos maray na aldo po kaninyo ngamin. Happy Tinagba Festival. We had so much difficulties last year, several natural disasters, and of course, COVID pandemic. But this will not dampen our spirit as we celebrate Tinagba Festival 2021. Mahirap dahil hindi tayo magkakasama
gaya ng nakaugalian natin dahil kailangan nating sumunod sa IATF protocols and guidelines. Pero ganun pa man, we assure you that this year's Tinagba Festival will be as memorable as the previous ones. Ngayong taon, we opted to adopt to the new normal. Kaya we tag this year's festival as Tinagba Goes Online, featuring activities na ngayon din lang gagawin. Perhaps the first in the history of festival celebrations in the Bicol region. To our farmers, maraming salamat po sa inyo. Kayo po ang dahilan kung bakit merong nakahain sa aming hapagkainan. Kayo ang totoong bayani. LGU Iriga will always be there to support all your programs. We are behind you in every step of the way. Sa ating dakilang may likha at sa aming Inang Lourdes, we offer this festival to you. Thank you for the bountiful blessings to us Irigeños. Sa atin pong lahat, Happy Tinagba Festival. #Tinagba Iriga Online. Maraming salamat po sa ating butihing Mayor, Mayor Yes, ma'am. Madeline Thank you Yorobe po. Alfilor. Ayan, eto na. Sobrang excited na talaga ako. Ano na bang ganap natin, Sir Jay? Okay, sa ating mga online peeps, connect with us virtually as we celebrate Tinagba Festival 2021 kasi nga magkakaroon tayo ng Itinagbakal online selling market na mangyayari just a few minutes right after this opening program. And meron din tayong the newest craze in the city, the TikTok challenge ng Tinagba Festival online. And huwag natin patagalin pa. The festivity Festivity begins begins now! The very energetic. Yes. Ito na. Ayan. Live na live tayo kasi. Ito na mga kaibigan, the very energetic and supportive Regional Director of the Department of Tourism, Region 5, Director Fe Buela. Honorable Mayor Madel Gasmen Alfilor, members of the Sangguniang Panglungsod, the head of the City Tourism Office, Mr. Peter Lagyap, the department heads, and the rest of the LGU workforce, to all the Irigeños, pleasant morning. Well, first of all, allow me to convey my warmest greetings and felicitations to all the people of Iriga City as you virtually celebrate the Tinagba Festival, which I believe is one of the longest running festival in Bicolandia. Well, I especially express my appreciation to the very dynamic leader of this city, kay Mayor Madel, and her equally aggressive City Tourism Officer, Mr. Peter Lagyap, for inviting me to take part as you kickstart the virtual opening of the festivity. Natutuwa po kami that despite the pandemic, Iriga City continued to perpetuate this long-time tradition which honor the feast day of Our Lady of Lourdes. May you continue to stay united and remain steadfast as you build the roadmap to economic recovery. Despite the pandemic, I wish you all a more fun and exciting festival. Thank you very much and mabuhay!
Ayan, maraming salamat sa ating mga maladyosang Tinagbels. Napakaganda ng kanilang production number. Ano, partner? Yes, yes, yes. Thank you very much. Salamat kay Natalie, kay Paloma, kay Lily, kay Kimberly, at saka kay Monica. Grabe, ang O, diba? dami nating in-import na mga Diyosa ngayong hapon. Truly. Oo. At mapalad ako nakasama ko yung partner ko ngayon. Talaga ba? Oo, kasi, di ba? Grabe ka naman. Ito yung mga Diyosa ng mga Diyosa dito eh. Sinabi mo. Sa galing ngayon ha. O, eto na. Anong ganap natin ngayong hapon, Sir G? Okay. We are formally opening the second part of our day 1 ng ating online Tinagba Festival 2021, ang ating Tinagbakal Online Selling Series. Oh, yes, yes, yes. Series ito kasi mga kaibigan, hindi lang ito isang araw, kundi tatlo. Long araw. Diba? We have a second day on February 9 And third day natin, syempre, sa araw ng ating Tinagba Festival, February 11. So, hindi ito mabubuo, hindi mangyayari ito kung wala ang ating mga committees, ang ating mga sponsors. Kaya pasalamatan muna natin ang ating mga active people para mangyari ang ating online Tinagba Festival 2020. Yes, syempre, pasalamatan natin ang ating City Mayor na si Honorable Madeline Eurobe Alfilor, kasama ang buong family ng Local Government Unit of Iriga City. Ayan, mga Oo. department heads natin. And syempre, yung technical working group, Yes. mamaya, i-mention natin sila Oo, isa't isa. sige. Yan, para ma-acknowledge Medyo natin marami-rami sila. sila eh. Yun, at syempre, at yung mga sponsors dito, ay yung mga sellers natin for this afternoon nasa aming Opo, likuran. nakikita nyo sa aming likuran, marami kayong pagpipilian, marami kayong pwedeng ma-order ngayong hapon. So, di ba ang init-init? So, marami tayong pwedeng pampalamig. Oo, relax, chill lang kayo kasi pwede kayong mag-order. So, ano nga ba yung pwedeng mga ma-order? Meron tayong Ayan, mga foods natin, mga on-the-go foods ang tawag dito. At meron tayo dyan, may chicken wings tayo, meron tayong fruit shakes. milk teas. Yes, milk tea, french fries. Ayan, at meron din mga homemade food products at Opo. marami pang iba. Yes, Pero syempre, at sa ating mga, baka makalimutan natin, meron tayong mga papremyo sa mga ating, yun, sa mga ating importante. lucky viewers. Ang importante, malaman ninyo na kayo ay nakatutok lang sa inyong mga tahanan, pero pwedeng magkaroon ng 1,000 pesos 2,000 pesos. at 3,000 pesos. And syempre, yung mga pa-voucher. Yes, diba? meron tayong vouchers sponsored by ating delivery partner na Food Panda. Meron tayong pamimigay, pwedeng 500, pwedeng 1,000, depende sa mapag-isipan natin na palaro. Depende sa hirap ng palaro. Pwede pa tayong sumali dyan. Oo, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Ay, Oo. may libre naman tayong voucher, di ba? Meron daw. Salamat. Ganon. Nag-expect po kami. At syempre, kay mga kaibigan, mga ka-streamers natin dito, madlang onliners, mga nasa bahay, nasa biyahe, nanonood sa kanilang mga gadgets, huwag kalimutan, ang ating hashtag na gamitin ay hashtag Tinagba Iriga Online. At ating first game. Una, dahil meron tayong dalawang delivery partner. We have Sugo Delivery via the Fresh Cart app. So download mga kaibigan. Pangalawang delivery partner natin ay ang Food Panda, kung saan ang ating mga stall sa likod ay naka-sign up. So ang ating first game will involve, of course, yung mga nakapag-download ng Fresh Cart and Food Panda app. Ayan, nag-download dapat kayo ng Fresh Cart at Food Panda app para Opo. kayo ay manalo ng Oo, vouchers kasi galing sa kanila. Habang tumatagal ang ating show, mas pataas ng pataas ang aming ipamimigay na papremyo. Hoy, kailangan nating mamigay yata ng papremyo ngayon na. Ngayon na, okay, yung nakapag-download na po ng Fresh Cart app, pwedeng i-comment nyo na sa aming Facebook Live at patunayan nyo kayo ay nakatune in at maglagay ng hashtag Tinagba Iriga Online. Ang pang-10 na magko-comment na may selfie or may screen grab ng downloaded na Fresh Cart app ay bibigyan namin ng Voucher muna. Ay, sugo, ay ano mo tayo? Panda delivery muna. Okay, Doon mo tayo sa Panda ano. Delivery muna. Ayan, Okay. Panda delivery muna. Panda Delivery, naka-download ng Food Panda, merong account na nalagay sa Food Panda app. So, screen grab or screenshot or pwedeng selfie ng inyong Food Panda app kasama yung phone.
kasi kasama yung mga kaibigan nanonood. At We will- i-comment nila sa ating live streaming na Oo, live nangyayari streaming ngayon. tayo kasi. So, yung pang-sampo na makakapag-comment, Food Panda muna. Food Panda, pang-sampo na makakapag-comment will receive 500 muna, partner, o Yes. 1,000 agad? Yun na, 1,000 na. 1,000 agad. Mamimigay kami ng 1,000 Food Panda voucher. Ibig sabihin po, yung Food Panda voucher na yun ay electronic voucher. 10 voucher po yun, entitled sa customer with 100 pesos discount sa inyong mga new users. Ibig sabihin, pwede nyong ipamudmod sa inyong mga kapatid, kaibigan, at kung sino-sino pang gusto nyong bigyan. That's 1,000 worth of Food Panda discount coupon na 100 pesos each. Meron na ba? Meron na ba tayong nanalo? Wala pa? Wala pa Okay. nagpo-post ng pictures? Ayan. Naku. Naku, Kailangan nyo nang mag-post ng Oo. pictures nyo kasi atat-atat na kami. Oo. Atat na kami mamigay. Sayang marami-rami to. Marami-rami yung kailangan namin kasi ang daming voucher na binigay ng Food Panda. At habang hinihintay natin, partner, yung winner ng ating voucher, syempre, invite natin yung mga madlang onliners natin about sa iba pang activities natin dito. Ayun. Ayun na pala, may winner na. Meron na tayong nanalo. Ang winner natin ng 1,000. 1,000 worth of voucher from Food Panda ay si Jeka Hermojeno Alferez. Ayan, meron na tayo. First winner pa lang yan. Meron tayong maraming voucher tayo sa Food Panda. Plus, meron pa tayong mga cash prizes later on. Correct. So, Jeka Hermojeno Alferez, hintayin mo lang ang private message ng aming staff yes. para malaman kung paano mo i-claim ang iyong papremyo. Premyo, At since namigay na tayo, syempre partner, hindi lang po itong activity natin yung Tinagba Festival. Yes. Oo. Meron pa tayo na Tinagba TikTok Challenge. Nagsimula Yes. rin noong February 1 ng pag-upload ng kanilang mga videos. Meron tayong individual, duo at group category na pwedeng mag-upload Hanggang sa February 10 to 11:59 p.m. So bago mag-12 midnight, dapat na-upload na. Kaya lang galaw-galaw na tayo dahil nga isang papremyo din yung mga may pinakamaraming. Yes, ang third prize ay 5,000 pesos, second prize 7,000 pesos, at ang first prize, ang grand winner natin sa ating first ever Tinagba TikTok Challenge ay mag-uuwi ng 10,000 pesos. Yan, malaking bagay din yon. Again, ulitin natin ang ating official hashtag for this afternoon ay hashtag Tinagba Iriga Online. So para makasali sa aming mga pa-contest, pa-games, order na mga kaibigan, order na. At sa Food Panda at sa Freshcart app nyo pa, pwedeng makuha ang mga stalls na available natin sa likod. Eto na, bago tayo magsimula nating live selling, partner, ano nga ba ang mga mechanics? Ano ba ang dapat sundin ng ating mga madlang streamers at onliners kung gusto na nilang umorder? Okay, ng ganito kanilang lang yun mga foods? kaibigan. Sabi ko nga kanina, you have to download the Freshcart app. By the way, Freshcart is spelled as F-R-E-Z-H-K-A-R-T. Freshcart. Kailangan nyo po i-download. Available po yan sa ating mga app stores. At pwede nyo pong i-set up ang inyong account. Makikita nyo ang mga stores na available this afternoon sa ating Itinagbakal online series. And pwede rin nyo pong i-download ang Food Panda. So kahit alin dun sa dalawa kasi yun lang ang ating exclusive delivery partners. Now, again, sa mga nag-o-order, yun yung mga may chance, may bigger chances of winning sa ating mga pag-games. At eto na, ang ating mga booths po ay nasa likod lamang at ipapakita natin sila maya-maya. Eto na mga kaibigan, this is it. I-ready na ang inyong mga cellphone para sa pag-order at tumutok na sa ating Itinagbakal Online Market Series Day 1. Ang Yes. i-feature natin today ay mga on-the-go foods. Kaya Ng ano pa mga hinihintay natin? ating mga local businesses Yes, dito sa i-push Iriga na natin City. to, partner. Alin muna ang uunahin natin? Eto na takam na kasi. Gutom na ako, Ang actually. init-init kasi ng panahon ngayon, I think kailangan natin start yung Eto, umpisahan natin kay Diggs Avenue Food and Oo. Refreshment. tingnan nga natin kung Ayan. talagang refreshing. Bigyan nyo kami ito ng Oo. sample. Oo, Ano ba yung pwede mga namin Diyosa matikman natin dyan. Galing sa Diggs Avenue Food Oo. and Refreshment.
Ay, ano ba yan? Ang Diggs Avenue Food and Refreshments po ay meron silang store dyan po sa lobby ng LCC Mall, Ground Iriga. floor. Oo, sa ground floor ng LCC Mall. Ano ba? Ikaw ba o ako? Feeling ko ikaw muna tumikim. Sa'yo ang una. Ibibigay ko sa mas bata. Ayan, at ayan, nagkakaalaman na ulit ng edad. Parang ano. Bino ko yung sarili, di ba? Oo. O, ikaw Ah, nag-go. yung edad kasi umahabol sa waistline. Ay, ganun ba? O, sige. Ano ba yan? Ano ba to? Yan ay... Ano nalasahan mo ba? Ang sarap. Buko shake. Buko shake! Sarap. Ang sarap, sarap. Ay, ang share ba? Oo, masarap. Sayang Totoo bawal, nga. bawal kasi ang sharing eh. Bakit? Bawal. Ilan mo na. Bawal di ba IATF protocols, remember? Oo. Ano kasi to, alam mo yung sa init ng panahon ngayon, ang sarap nito for those people, yung nag-chill-chill lang kayo sa bahay, nanonood kayo sa amin. Nanonood sa amin, di ba? Oo, Bumabiyahe. tapos ano, so yan, pwede to. Ang sarap. And yung Diggs Avenue kasi does not only cover buko shake, meron silang mga noodles na available. Ay, nakikita ko nga sa likod natin, meron silang Oo. stir-fried noodles Yes, dito. oo. Ayan. Oo. Ang mga prices ng, Diggs Avenue Food and abot na Refreshments. abot kamay. Food and refreshments ay makikita nyo po sa inyong mga carts sa Food Panda at saka sa Sugo Delivery. So, i-check nyo na lang po. At syempre, umorder na mga kaibigan. Pero wait lang. Oo, may tawag. Uy, merong partner. ano. May tawag. May tawag. Sandali. Sino ba to? Oo, Ay, ito tawag. muna mga kaibigan, ha? Over, long distance. Long distance call. Bago ang lahat. Ito muna. Oo. Pakinggan muna natin ang kanyang mensahe. Ito, alam mo ba, adopted santo ng Iriga City. Ay, oo, kasi alam Lagi ko ito every nandito. year to pumupunta ng Correct, sa tinagba. Iriga. Kaya tingnan natin, ano bang mensahe para sa atin ng father of Power Dance, the premier dance company of the Philippines, si Sir Douglas Nieras. Isang maligaya at mainit na pagbati sa aking mga kapatid na Irigenyo. Darating na po, malapit na ang pinakahihintay natin na Tinagba Festival 2021. Nitong nakaraang taon, magpahanggang ngayon, marami pong unos ang dumating sa buhay natin. Nagkaroon po ng pandemya, maraming sakuna ang dumaan. Ngunit, alam ko sa pagkakakilala ko sa mga kapatid kong Irigenyo, hindi ito magiging hadlang upang hindi maging masaya, masagana, at hindi malilimutan ang selebrasyon na gagawin para sa Tinagba Festival 2021. Kaya't ngayon pa lamang, binabati ko na kayo ng mainit na pagbati. I would like to congratulate the City of Iriga, Mayor Madel Alfilor, and everyone who will be responsible for bringing this festival together, the people of Iriga City, mga kapatid kong taga-Iriga. Nieras, nakaka-touch naman. Oo, kasi mga kapatid natin sa Iriga. Oo, talaga yung tsaka sabi ano, niya. every year, nandito Oo. siya. Ngayon lang talaga kasi alam na, pandemic, so hindi sila Gustuhin niya mang dito. pumunta, Correct. bawal pa. Ayan, nakaisa na tayo, partner, ha? Tapos tayo Oo. dito sa Diggs Avenue Food and Refreshments. Ngayon naman, ang bet ko yata yung Avocadoria naman. Sige, Avocadoria sa'yo, PH. ibibigay ko naman yan sa'yo kasi ako na yung Paloma, halika. ako na yung humingi ng buko shake kay Diggs Avenue. Ano ba to? Ay, gusto ko to. Ang sarap. Sorry. Nako! Sarap. Alam mo ba sarap. kasi yung yung Avocadoria, meron silang store dun sa rail side, dun malapit sa Andox. Oo. Tsaka dun- muna, chumika ka muna dyan. Oo. Ang kasi, yung Avocadoria, daw yan? Made perfectly from pure avocado to real avocado lovers. Oo. Mukha namang hindi mo siya nagugustuhan dahil Ang gusto sarap! Mas masarap ba sa buko shake? Hindi ko alam pero masarap siya. Pero alam ko, lahat naman sila masarap. Pero Oo. ang sarap mga kaibigan, talagang it tastes like avocado talaga. Ayan. Di ba? Oo. I love it. Ang ganda ng Avocadoria kasi kahit hindi in season ang avocado, meron silang produkto na available. Yan mga kaibigan, Oo. available in 8 ounce and 12 ounce. 110 pesos po yung 8 ounce at 135 pesos naman yung 12 ounce. Ang kailangan nyo lang pumunta Sulit na sa sulit. Food Panda at saka sa Fresh Cart Oo. ng Sugo Delivery to check and to order. Kaya order na! So, at this time, magpapalaro ulit kami. This time,
cash ang aming ipamimigay. Oo. 1,000 pesos. Mamimigay tayo ng Cash. papremyo na 1,000 pesos. Ang kailangan nyo lang gawin para kayo ay manalo ay mag-comment ng hashtag Tinagbakal, hashtag Tinagbairiga Online. Ayan, sa mga nanonood sa atin. Oo. Mga live streamers natin dyan ha, kailangan lang mag-comment kayo ng hashtag Tinagbakal Oo, at i-announce hashtag namin kung pang-ilan. Oo, hashtag ha. Hashtag Tinagbairiga Online. At pipili kami sa inyo mga streamers namin ng mananalo ng 1,000 pesos. May pero yan. Meron lang kayong 1 minute para mag-comment. And your time starts now. Oo, Di ba? comment down, 1 minute. Kasi yung keyboard warrior natin, dyan ang ano kasi, yung mga naka-laptop, ang galing-galing yan, mga keyboard warriors yan. So, 1 minute, countdown tayo, 1 minute, makapag-hashtag Tinagbairiga Online and hashtag itinagbakal. Ayan, yan. so kailan comment na ha? Dahil malay nyo, maswerte kayo ngayong araw, magba-Valentine's Day pa naman. Kailangan natin ng pambili ng regalo, di ba? Kaya you know the drill, guys. Comment. Now. And by the way, guys, the Avocadoria is available in both Food Panda and the Fresh Cart. So ayan, abang-abang, pwede kayong makakuha ng menu sa Fresh Cart at sa ating Food Panda app para makita ninyo how to order at magkano yung kanilang mga menu na binasa ng aking partner kanina. Ang store ng Avocadoria Iriga actually, matatagpuan sa Zone 4, Bayanihan Building, San Roque, Iriga City. Ayan, at habang naghihintay tayo ng mga winners natin, anong winner pala natin, ng 1,000 pesos, wag kalimutan mga kaibigan ha, malapit na Ayan. ang First Tinagba TikTok Challenge. Ang mananalo dyan, syempre, first prize, 10,000 pesos, second prize, 7,000 pesos, and third prize, 5,000 pesos. At Oy! meron na tayong winner ng 1,000 pesos in the person of Philip Anthony Cortez. Philip Anthony Cortez. Hintayin lamang po ang private message ng aming mga Staff, ayan, Oo. para malaman kung paano makakarating sa inyo ang inyong papremyo. Yes, at kung kailan pwedeng makuha kasi hindi tayo pwedeng sabay-sabay ng kuha ng premyo kasi marami Truly, ngayong madly, winners. deeply. O, eto na, sunod na natin. Avocadoria, akin na to Akin lang yan. Sige, Diyan lang akin yung siya. Biko Shake. Next natin, tingnan natin dito. Dito tayo sa Fruit Skuka. Oh, ang Ayan, hirap oo, kasi. Pwede. Ang hirap i-pronounce. Ang pero hirap mukhang i-pronounce. masarap yung products nila. Pero Oo. Fruit, sabi nila, Fruit Skuka daw. Fruit Skuka ang, Oo, wag ang mo nang basa. ipa-spell sa akin. Basta Fruit Skuka, yun na yun. Monica! Ayan. Tao, kitang-kita ko, talagang fresh fruits ang ginagamit ng ng Fruit Skuka. Sing fresh nung nag-deliver, no? Oo, truly. Ay, isa lang ang straw. Oh. So, ikaw na. Ngayon, sino mag-a-adjust? Ako na mag-a-adjust. So, ako na mag-a-adjust. Ikaw na titikim. Pero tirahan mo ako, ha? O sige, titirang kita. Anyway, ano kasi to eh? Share tayo. Oo, Hindi, dito balita ka sa ko, they never use artificial flavorings. Oo, all natural, Oo. all organic. Kaya kung ano yung available na fruits in season or available fruits in the market, yun lang yung kanilang ginagamit. So, tikman nga natin. Sige nga, tikman mo nga yung partner. Anong flavor ba to? Anong flavor ba yan? O, ikaw magsabi. Four seasons. May banana, tapos may... Masarap. Sabi niya, banana at masarap. May combination ba to ng fruits? Or isang fruit lang to? Combination? Combination pa yun ng fruits. Parang four seasons, ganun. Sarap. Parang parang partner, gusto dyan ko din. Sige partner, dyan ka lang muna. Parang gusto ko din yan. Mamaya, bigyan niyo ako ng ganito, ha? Dyan ka lang muna partner, iwanan muna. Ayan mga kaibigan, ang Fruits Kuka po ay merong store dyan sa LCC Mall. Oo. Ayan. At syempre, i-check nyo sa ating Food Panda app or sa ating Sugo Delivery app Oo, ang iba pang mga available. products na available sa Fruits Kuka. Pero ito mapapromise namin, all organic,
all natural. Ayan, walang halong Kaya preservatives yan, ha? sabi nga, di ba, sa mga nagda-diet, don't panic, it's organic. Yes, don't panic, it's organic, Organic. 'di ba? Oo. Fruit Yan. kuka. O basta ayun mga kaibigan ha, fresh fruits, fresh from the farm. Ay Okay. nako. At Eto pa. pero every year nga kasi hindi lang tong mga pagkain yung available sa Iriga. Meron tayong mga available na performers na talagang aliw na aliw at nagbibigay saya sa ating mga locals and ating mga tourists every Tinagba Festival. Yes, at keto, for the viewing pleasure of everyone, nag-stream sa atin ngayon. Oo. Eto po mga kaibigan, you are going to witness a performance coming from Iriga City's Pride. They are actually world-class performers. Yes, And oo, walang multi-awarded. isang adjective lang ang Oo. pwedeng mag-describe sa grupong ito. Kaya mga kaibigan, eto na. Here they are, the Mag Mag Dancers. Eta. All right, Ayun na. partner. Andito pala.
Dito ba yung camera natin? Oo, Hi! eto. Hello, we Hello, are nagbabalik back. na po kami mga Oo. kaibigan. Ayan mga madlang onliners natin, streamers, Oo, at syempre mga nakapag-order na ba? kamarket. Oo. Nakapag-order na ba sila? Tanungin nga natin, nakapag-order na ba kayo? Order na, comment now kasi baka mamaya maglalaki pick lang kami ng mga nag-orders. Show us your orders sa online world. Comment now sa aming live Facebook page. At Yes. yan. Just in case nag-order na kayo mga kaibigan, take a screenshot. Do kung paano nung order ninyo, 'di ba? Kung dumating na or kung order pa lang at i-post niyo yan as comment doon po sa ating live stream through Iriga City official page. At huwag kakalimutan ang ating official hashtag for today, Tinagba Iriga Online. Yes, hashtag Tinagba Iriga Online. So kung hindi pa kayo nakapag-order, baka makonsider ninyo itong iba naming ipapakitang mga tinda. Yes, gaya ng susunod, syempre, punta tayo kay doon tayo sa Delish Kitchen. Oo, sabi nga nila, sana all ganito kasarap. Talaga ba? Sana all ganito kasarap. Oo. Delish Kitchen girls. Oo, tingnan nga natin kung talagang masarap. Asin niya. Oo. Delish Kitchen. Marimar! Ibigay mo na. Asin na si Marimar? Oo, ibig sabihin, pag nakabili ka ng Dallas Kitchen, meron kayong mamayang ulam, meron kayong pulutan, at meron kayong handa para sa ating Ang laki naman. chill time. Oho, ibibigay ko na muna sa iyo yan. Ako talaga. Wait lang. pagkakataon mo na. Ano ba yan? Oo. Kakain ako ng chicken. Fried chicken, ayan, napaka-healthy ng pinili mo, chicken skin. Ang sarap. Talaga. In fairness, ang sarap. Ang sarap ng skin. Living up, ganito talaga yung kasarap. In fairness, mapapasabi talaga ako ng Sana all. sana ganito. all ganito Kasarap. kasarap. Oo. Grabe. Asa pa? Oo. Mamaya, pag talikod ni Sir Lordan, ilagay niyo Ang yun. takaw. Oo. Oo. Huwag masyadong magpahalata. Ay, sorry. Ay, sorry, nahulog. Sa Dennis Kitchen ng mga kaibigan, syempre, ito, tinatampok nila ay etong kanilang chicken. Merong part lang, tapos pwede naman whole chicken siya. 'Di ba? Pero yun ang bilhin ninyo, mga Oo. kaibigan. Pwedeng choice cut, pwedeng whole chicken. Ang sarap. Or thank you, mga kaibigan, ano pa hinihintay nyo? Order na, i-check na sa Food Panda ang Delish Kitchen. 'Di ba? At syempre, sa inyong Sugo Delivery Food, Fresh cart. Sugo Delivery Fresh cart. Cart. Oo. Ang partnership ng Sugo. By the way, Sugo is a local brand. Dito siya based sa Iriga at nakipartner siya sa Fresh Cart na based naman sa Naga. So, purely Bicolano. So, order na. Guys! Again, pwede kayong makipag-selfie sa inyong mga orders at comment down again sa ating Facebook Live and hashtag Tinagba Iriga Online. Nakikisabay na din ako sa sayaw. Sumasayaw kasi sila. Oo. Order na. Oo, pwedeng umorder. Order na sa Pero Delish dahil ang Kitchen. kadugtong ng iyong chicken, naamoy ko din yata yung meron din ditong lechon. Ay, oo. Mamaya lang ng Oo, konti, mina- picture natin oo. yung litson. Oo, Sarap yan. oo. Oy, thank you, Oo. Thank you, Marimar. Maraming Parang salamat sa ayaw iyong niya mga umalis. pa-chicken. Ilagay mo na lang dun sa table ko. Akin na yan, Meron tayong chicken. Oo. Mamaya, Oo. busog na tayo, ha? Sigurado. Mga kaibigan, Order Order na. Huwag kalimutan, meron tayo dito kanina, fruit skuka. Meron tayong avocadoria. Diggs Avenue. Yes, and syempre ang ating Delish Kitchen. Oo. Lahat yon available sa Fresh Cart and Avocadoria is also available via Food Panda. Aha, ayan. Next tayo. Para lahat sila ma-feature natin. Doon naman tayo, na-mention mo to kanina eh. Oo, dito tayo mamaya sa susunod. Yung nasa likod ko lang. Siyempre, tawagin natin yung Goodies Okay. Cafe. May pa-promo ang goodies today. Alam mo yan, Oo. ikaw na. Yung Goodies Cafe, pag nag-order kayo ng 300 worth of products, meron kayong isang available na milk tea. So, meron silang available na milk tea. Oo. Nako, Familiar ako dito sa dito kanilang ako. product. akin Yan, to, yan pa naman yung gusto ko sana. Oo, that's the Taiwanese signature fruit tea. Tapos etong isa, I think this is the Goodies Supreme. Ayan, Ay. halatang parokyano Oo ng nga. Goodies. Oo. Mukhang ano ka dito, parang stockholder ka dito sa Goodies Cafe. Promoter.
Promoter, kaya ikaw ang ambassador. Oo. Actually, gusto ko dito, maganda yung packaging. Sige, tulungan kita. Maganda yung lalagyan. I am sure magugustuhan mo to. Talaga ha? Oo. From you ha? Oo, kasi kanina, di ba, pinagbigyan mo ko ng 4 seasons nung 4 seasons nung fruit. Yan, parang 4 seasons din siya, pero fruit tea. Hindi ako mapapahiya dyan. Oh, in fairness, hindi ka napahiya. Oo, Ang order sarap. na. At ang mura-mura niya. Magkano yung ganito? I think it's 145. Tama ba? 140. Magkano? 145 pesos. Sulit How na. At ito maganda. Oo. Maganda sa mga products natin this afternoon, lahat sila sanitized. Kasi Yes. sumusunod tayo sa health and safety protocols na pinalabas ng IATF. Kaya lahat po ng products natin this afternoon ay siguradong malinis. Pati yung ating mga workers dito. Oo, Kaya, tingnan nyo naman. Very safe. Order na kayo. Ang kasi- gaganda ng mga Oo. ano natin dito, mga ate at saka ang pupogi ng ating mga kuya. Pahawak muna ako. Oo. Babalikan ko sa iyo. Huwag mo inumin ha. Kasi Eto sa'yo. ang maganda dito, meron silang pang solo, pang goodie mo. Meron Yung ganito, Oh. good for one person lang. May litro kasi sila. Ay, talaga ba? Oo, yan. So, kung gusto mong barkada kayo, marami, order ka ng pa isa-isang litro, tapos share, o di ba? Ay, sige. Pwede na yan. Go na Pwedeng yan. party. Thank you, ha. Oo. Maraming salamat, Paloma. Akin yan, ha. Huwag mong kukunin, ha. So, ganun. Ang takaw. Baka mamaya, pwede tayong makaano ng endorser. Oh, eto na. May pag-game ulit! Magpapagame ulit tayo, mga kaibigan. Ano ba? Ba't may malaglag dito sa Oo. akin? Buntis. Madami nilalaglag coming from me, di ba? Gusto mo yan? Eto na, mga kaibigan, may pag-game tayo ulit. Ngayon naman, mananalo siya ulit ng, meron tayong 2 winners ng 1,000 pesos each. Oo. Ayun, ha? Dalawa ngayon ha, dalawa. 2 winners so ng pakita ng mga 1,000 order. pesos each. Ang kailangan lang nilang gawin ay mag-screenshot sila habang nanonood. Habang nanonood ng Ayan. ating live streaming. Oo, proof Diba? na kayo ay nakastream Correct. sa amin at merong hashtag Tinagba Iriga Online and hashtag Tinagbakal. True. Okay, Ayan. mga kaibigan, ha? Mag-picture lang, Order mag-picture. na, picture at paulit-ulit kasi nga ang ating mga keyboard warriors, meron kaming taga-check ng inyong mga entries kaya sure na sure pumapasok lahat ng entries Yan, na inyong mag-picture habang, Oo. kunwari, nanonood kayo sa aming dalawa ni Sir J. Mark, mag-picture kayo ng Dapat ganon. andun kami sa background. Correct. Maputi kami sa background. Pag wala kami doon, di kayo mananalo, ha? Ang requirement po, maputi kami sa background. Ay nako, mahirap yan. Mahirap Oo. yan. Alam mo na. Ha? O, mga kaibigan na, screenshot lang yan. Screenshot Screenshot, oo. habang nanonood. At Oo. i-post yan as comment doon sa ating live stream para kayo ay manalo ng tig 1,000 pesos. So, meron tayong dalawa. Oo, dalawa. At tandaan nyo, the more entries you send, The more chances of winning. Ayan. Ayan. Ayun na, nakita ko na nagsusulat na Oo, sila ng winner. nagsusulat. Oo, meron. Meron na, nasulat si ate. Ayan, go, go, go! Ayan. At maya-mayang Oo. konti babasahin natin kung sino ang mananalo ng tig 1,000 pesos. Oy! Naku, sabi ng ating food delivery service, sobrang, Oh, ayan, sabi ng ating food delivery service, sobrang dami daw ng mga orders natin. Ayan, at sige. Pagawin natin yung, nahihirapan yata silang mag-picture. Ang gawin na lang natin, mag-post na lang sila ng reaction. Oo. Yan, reaction na lang. Reaction sa ating live stream. Parang mas madali yun. Nakuha ko na partner. Ay, thank you, Oo, yung mga kasi may nalaglag din sa... Nakakaya naman sa'yo. Oo. Ikaw pang pumulot. Okay lang yan kasi kailangan talaga ganun pag live. Ayan, yan. Oo. Meron na? Meron, marami daw. Parang meron na. Maraming reactions, maraming ano. Mag-post na ng inyong reaction sa inyong napapanood na live stream natin, mga kaibigan, yung mga kachuchunin lamang. Ito po ang Tinagbakal Online Market Series. At this is only the day 1 of our online, 3-day online series kasi nga meron tayong day 2 on February 9. And day 3 on February 11. Pero syempre, iba-ibang produkto naman makikita nila every day. So ngayon,
on-the-go foods. Sa February 9 naman, mga processed foods. Yan, Oo. processed foods. And At sa February 11, syempre, mga agricultural products We will feature naman. yung mga produce ng ating mga farmers na assisted Correct. by ating Department of Agriculture. Eto Again, daw. don't fail to Ayun watch the live online series namin ang February 9, 1 p.m. din. And sa February 11, 1 p.m. din also. Syempre, dito lang yun sa Iriga City official page. Facebook page. Okay, meron din po announcement. Again, mamimigay din ulit kami ng mga Food Panda vouchers on the day 2 ng aming ano. Again, yung goodies, yung kaka-feature lang natin. Meron silang promo. If you avail 300 worth of goodies na products, they will be giving you 1 free more. Aha. Uy, Oo. parte nga pala makalimutan ko. Baka akalain nila joke-joke lang yung mga prices natin, ha? Oo. Hindi po joke-joke yan dahil hawak ko na. Eto na, oh. Ayan, oh. Bagong-bago. Ka-withdraw ko lang nito. Oo, sa akin naman, ka-text ko yung ano, ka-text ko Yan. yung Bagong-bago ito ang ating mga papremyo, mga cash prizes natin para sa ating Itinagbakal Yes, Online ayan. Market Series. Ano ba Oo. yan? Ito na out, ito mga kaibigan, na fresh na fresh. Fresh na fresh from the bank. At mukhang may winner na tayo. May winner na tayo, 1,000 pesos para kay Marie Charade Daphne Checoy. Oo, nasaan yung isa? Meron pang isa. At another winner, another 1,000 pesos Oo, para kay... Oh, sa'yo yan, partner. Medyo mahirap yung spelling. Hala, para Oo. kay Risa Georgica. Oo, siguro. Basta, Yan. Risa Ah. Georgica. Ayan sa ating Ah. mga winners. Ayan, live na live yung pera. O, partner, yung Ano? pera. Yung pera dito. Yan na sa winners. Paalala lang. Sa winners to, ha? Okay, Hindi pa sa ating akin. mga winners, paalala po, let us wait for the private message ng ating mga staff para po sa ating mga notifications kung paano at kailan nyo pwedeng kunin ang inyong mga premyo. Correct. Ito, o yung mga kaibigan, alam nyo, kailangan kasi talaga we support our local businessmen and businesswomen and support the MSMEs. 'Di ba? Bakit? Kasi madaming epekto to. Madaming epekto to sa atin. Una, employment, Oo, 'di ba? Kasi, 'di ba, recently yung magsara ang mundo dahil sa pandemya. Correct. Oo, walang employment, walang yung mga business establishment nagsara, nag-lay off, and we are supporting now small and medium enterprises dito sa Iriga. Nakakabuhay ito ulit ng Yes, ating tulad ekonomiya. nila. Oo, Tulad oo. nila, mga kaibigan. Oo, etong So, mga food cart na to mayroon. imagine nyo na lang, kunyari, yung Banokilicious Lechon Yes. Sisig. Kung meron silang 4 na cart, ilang tao ang may employ nila, Yes. 'di ba? At dahil nga merong tayong available na mga online delivery partners, you just have to click your phones and then order now para hindi kayo lumabas ng bahay. You are safely home and yet enjoying the comfort ng Yes. food na gusto ninyo. Ito mga local businessmen natin, mga kaibigan, mga madlang onliners and mga kamarket natin, this is the answer to economic devastation due to pandemic and natural disasters. Parang part siya ng recovery program natin, di Kasi ba? diba, instead of going to the streets para magsaya, let's make it in a way na hindi lang tayo masaya but nakatulong tayo sa community. True. Sa ating local businesses. Nabusog ka na, nakatulong ka pa. O, di ba? Ganon. Dual purpose. Kaya, laking pasasalamat talaga ng City of Iriga sa ating City Mayor na si Honorable Madeline Yorobe Alfilor dahil dito sa mga ganitong initiatives, di Siya ang ba? nag-coin ng ganitong mga sabi mo nga initiative para nga muling makabangon ang ating mga kababayan. Yes. Oo. During this time of pandemic, hindi lang tayo pwedeng nasa loob lang ng bahay, nagmumukmok. At Meron hindi- din dapat oo. mga activities tulad dito. At syempre, tumulong tayo sa ating kapwa. Sa pamamagitan O, kaya- ng, eto, ngayong hapon, kailangan bumili kayo sa kanila. Di ba? Oo, di ba? At ayan, ang dami na nga nating online viewers. May pa-shoutout daw tayo kay... Uy, sino yan? Oo, eto, tingnan natin. Shout out daw kay Paulen Asilva. Oo. Hi, Paulen Asilva. Kung nasaan ka man, dyan ka lang. Lakas maka-artista nagpa-shoutout. Oo. Sino ba? Pa-shoutout daw kay Be Marie da Silva at Cedric Alarcio. Cedric Alarcio. Hi, Ibig sabihin, Cedric. magkakasama to sa bahay. Ano ba yung mga in-order nyo? Order na.
Ayun. Naku. Tingnan natin. Goodies Cafe. Dito naman tayo. Dito lang sa likod natin eh. Apo, sa lahat again, as early as now, nagpapasalamat na kami sa lahat ng umorder kasi nga, bawat order nyo ay tulong sa ating mga businessmen at sa ating mga employees. Employees na to. If you could see etong mga nagagandahan at mga masisipag nating empleyado Ay, kaway-kaway naman kayo dyan, mga ate. Kaway-kaway. O, yung mga Diyos ay yung unang kumaway. O, ate, ate, kaway ka, makikita ka, ayan, kaway. Uy, ito pa may nagpapa-shoutout. Shoutout daw kay Angie Vinyas, kay Phoebe Lopez. Uy, kilala ko to. Gerald Vargas. Hi, Gerald Vargas. Hello sa inyo. Thank you for tuning and staying with us simula sa simula. At syempre, wag lang kayo mag-tune sa amin. Kailangan bumili kayo. Yes, diba? oo, kasi nga, the biggest help you can give to us now is for you to order from among the stores na meron tayo dito. Yes, yes, yes. Eto, patuloy natin. Tingnan tayo ng sample naman dito sa Ito muna. Sama tayo Itong dito. nasa likod. Sige, go, go. Oo. Panda Bubble Milk Tea. Oo. Panda Bubble Milk Tea. Ano bang flavor yan? Ano daw? Mango cheesecake. Mango cheesecake. Sorry, mango cheesecake. Ikaw naman. Gusto mo ikaw ulit? Ay, ikaw naman. Para fair ang labanan. Ano nga sabi ko nga, pag free. Hindi, para pagtaas ng sugar, pare-pares tayo. Sabay ang bagsak. Ay, hindi. Kasi pag milk tea naman, you can choose 25, 75. Ano daw yan? 110. Ay, Gusto anyway, mo? kasi mag-Valentine's na. This is daw, mango... Hindi, bibigyan natin ni Sir Louie mamaya. This is, cheesecake. Bigyan natin ni Sir Louie ng mango cheese cream. Cheese cream. Ayun, mango cheese cream. Ano ko yun eh? Bumibili din ako dyan sa Panda Bubble Milk Tea. Oo. Yung Panda Bubble Milk Tea, naging sponsor na din namin to sa ating Ay, oo, yung Kahoot. Diba? Diba meron tayong online quiz show last time. Thank you kay Ma'am Daphne. Yan. Aureliano, siyang dito, manager ng Panda Bubble Milk Tea. Masarap, oo. Pinag-aralan niya ng 2 taon para ma-perfect lang yung mga yung combination ng ingredients. Uy, ito! May nagpapabate. Ay, tita ko to. Nagpapabate ang tita ko, si Jezabel Padaya. Oh, hi, tita! Oo. TFC subscriber. TFC subscriber. Kasi pwedeng ma-reach natin yung yung ibang Princess bansa kasi Villar. This is online. And Luida Desquitado, Mila Toralio, Miyuki Villaruel de Lima dyan sa Japan. Hi! Arigato gozaimasu. Tama ba? O basta yun na yun. Oo, tama yun. Miyuki Villaruel de Lima dyan sa Japan. Hello sa inyo yan. dyan. Thank you for watching. Again, sa mga mahilig sa milk tea, baka gusto nyong goodies kanina ngayon sa Panda Bubble. Pero sila mga sizes actually. Oo. Pag, ano basa niyan? Giant, pag Giant. Pag 22 Giant, ounce. 22 ounce yan, 75 pesos. Oo, murang-mura. Pag Cub, 16 ounce, 60 pesos lang yan mga kaibigan. Oo. At Sulit na sulit yan. ano yung isa? Puny? Funny? Natawa ka dun eh. Basta Puny, 12 ounce. 50 pesos lang. So 50, 60, and 75 pesos ang takbo ng presyuhan dito sa Panda Bubble Milk Tea. Kaya mga kaibigan, check your Food Panda apps. Hanapin ang Panda Bubble Milk Tea or Zugo delivery via Fresh Cart. Yan, di ba? Available sila sa Fresh Cart. Now, break muna tayo sa milk tea. Nagsushoot up na ang sugar ko. Ayaw mo naman ng milk tea? Oo. Sige, dito tayo. Pero hindi ako tumatanggi sa grasya. Masasarap. Oo yung milk naman, tea. syempre. Ako gusto ko talaga yung May nakita akong lechon belly dito. Naamoy mo na. Naamoy ka lechon belly. Kanina ko pa naamoy, kaya lang Gusto ko pinipigilan siya. ko muna. Wait lang. Isang sample. Ano bang gusto mong sample natin dito? Huwag naman yung lechon belly. Ang laki-laki. Hindi namin yan madadala ngayon. Mamaya na, mamaya pag-usapan natin. Ayun yung sisig. Yung sisig. Kilala to eh. Kilala to sa sisig kasi. Itong Banukilicious lechon and sisig. Oo. Wow. Kasi if you like a crispy sisig, Banokilicious is a game changer. Ay, Pwede wait nyo lang, ha? ma-consider. Oo. Pwedeng mamaya, beer ang katapat niya. May alak ba? Joke lang. Oo, Oy, sa hi tayo sa may-ari ng Banukilicious lechon and sisig. Hello, Ma'am Kim and Kuya Fred. Baka maiuwi po namin yung belly lechon na Amin na yung nakikita namin mamaya. Sa amin ba yung pork Oo. lechon belly? Hindi. Pwede. Sarap. Guys, check nyo sa inyong
Food Panda, yan, Banokelicious Oo, Lechon, at and Sisig. Available tayo sa Food Panda, available din sa Fresh Cart. Bale sa Banokelicious kasi, meron silang yung lechon sisig nila, 160 pesos Aha. lang. Oo. Tapos meron din silang pork dinakdakan na 160 pesos. Lechon sisig with rice, 130 pesos. At and pork, dinakdakan with rice. 130 pesos. Ayan. Pero kung gusto nyo yung nakikita nyo na lechon belly, pork belly lechon, that's 1,800 1,800 pesos. Tama-tama para sa merienda. Oo, 3 kilo na Gusto ko yan. to. Oo. Mamaya, order Kaya tayo. kung nag-uumpukan yung mga magbabarkada, kapamilya ngayong Saturday, pwede nyo na po yan silang, pwede nyo na pong i-order. Kasi Ay. nga, pinag-iinitan na namin to ni Sir Lordan. Ayan, basa tayo ng mga comments. Sabi ni Nicolo Luzon, Sir Lordan, pabati naman po kungod ko na nasa Calgary, Canada, na Oh, si Noy nanonood. Luzon. Sige sana, payaman. Hi kay Clarburn Luzon, hello, dyan sa Calgary, Canada. Ito pa, Carlito Filio Albalate, sabi niya, hashtag itinagbakal, hashtag tinagbairiga online. Si M. Chris Dimple. Congrats daw. Di mo nakikita, no? Hindi Ang ko liit. nakikita. Oo, nagre-reflect yung ila. Sabi ni Miggy Ramos, hashtag tinagbakal. Sabi naman ni Franz Monteora Oliva, nag-send siya ng kanyang reaction. Hello, Tita Franz. Salamat sa pag-tune in. Tita Franz, wag lang comment. Order din pag Clarky Camila, shout out Camila Family with Friends. Hi, dyan sa Santo Domingo, Iriga City. Aya Iscarelia, hashtag itinagbakal, sabi niya. At eto pa, si Lani Maestrado. Hello sa'yo. Oo, Tita Lani, ano yan eh. Trishani Masugid. Olyado Hunyo. Magandang hapon, Froy Beranya. Good afternoon sa inyo. Maraming salamat for watching. At syempre, maraming salamat sa pag-order sa ating mga food carts na nandito sa likod. Yan. At this point siguro, Sir partner, magpapalaro tayo kasi ang dami-dami nga natin Food Panda vouchers. Pwede tayo mamigay ngayon ng 1,000 worth ulit. Ilang 1,000 worth ba? Gusto mo ba ng tatlo, dalawa? Sige, tatlo. Okay, tatlo na Food Panda vouchers. Ayan. Paano ba sila mananalo dyan? Oo, magbigay kayo ng kahit na anong in-order nyo po. Sabihin nyo po yung in-order ninyo. Comment now kung ano yung in-order ninyo sa anong store dito sa aming mga food cart na available. Ilagay nyo po yung presyo at pangalan ng store na inyong inorderan kung magkano po yun. Kunyari, umorder kayo sa Panda Bubble. Silalagay nyo dyan. Panda Bubble Milk Tea, Chocolate, Giant, 75 pesos. Oo, Ganon. tapos with hashtag tinagbairiga online and hashtag itinagbakal. Para malinaw ha, mga ka-onliners natin ha, para malinaw, ang kailangan nyo lang gawin ay I-comment na sa ating live feed ng ating Facebook, Iriga City Facebook page. yan, kung ano ang inyong binili, saan kayo bumili, at magkano Ano ang inyong binili. binili. Para manalo kayo ng 1,000 pesos worth na of Food Panda vouchers. Ayun. At habang kayo ay nagko-comment, syempre, gusto kong i-remind ng ating mga madlang onliners at streamers natin. Madlang TikTokers. Madlang TikTokers, huwag kalimutan i-upload ang inyong mga TikTok videos sa ating official page. Gagamitin natin ang Iriga City Tourism official page. Doon nyo ipopost ang inyong mga TikTok videos. Siyempre, upload nyo muna sa TikTok. Yes, oo. After nyo i-upload sa TikTok, isi-share nyo na doon sa Iriga City Tourism Oo. official Facebook page. You have until February 10. 11:59 p.m. So, ibig sabihin Oo. yan, kapag nag-post sila ng 12 midnight na, Ng 12. hindi na tanggapin yun. Kasi February Oo. 11 na yun. Automatic hindi na sila kasali. At ang mananalo, mga kaibigan, sa solo, sa duo, at saka sa team category, third prize is 5,000 pesos, second prize, 7,000 pesos, at first prize ay tumataginting na 10,000 pesos. Kaya mga Ayan. kaibigan, ano pang hinihintay nyo? Mag-TikTok na. Gamitin ang official soundtrack. Soundtrack ba tawag doon? O basta yung official oo. sound ng official music na official music. TikTok Yun, challenge yun ng pala. Tinagba online.
Ayun, no? Oo. Dami na ako nakita, meron na nga doon isang video, 10,000 views na. Ayan. Yung isang video niya. Ibig Oo. sabihin, malakas humatak Hindi na siya ano. tutulog. Oo. Talagang sinishare niya Oo, talaga. effort din kasi. Kasi naman, syempre, malaki yung premyo. Oo, pinapasok niya lahat ng GC. Sinishare niya doon sa lahat ng GC para lang para lang madaming mag-like Pwede dun sa rin video mag-create ng GC para sa ating mga keyboard warriors. Correct. Oo. Kanya-kanyang strategy yan. Yes. Ang Pero- importante, oo. ang importante dito, partner, dapat madami ang mag-like ng inyong video doon sa official Facebook page ng Iriga City Tourism. Yes. At dahil dyan, halimbawa, nag-shoot kayo ng inyong TikTok, napagod yung inyong mga kaibigan, kapamilya, pwede na kayong umorder ngayon para pambawi sa kanila. Correct. Dito, ayan. Oo, yan, meron. Sige, balikan natin. Oo. Kung meron kang kuya na gustong-gusto ng sisig, pwede na. Ayun, kuya. Wala akong kuya eh. Yung ex ko, mahilig siya. Mahilig sa sisig. Kaso, Nasaan na yung ex mo? wala na. Nagka-ulcer. Charot. joke lang. Joke lang. Kasi hindi mo na pinakain ng sisig. Sumakabilang bahay na. Sumakabilang bahay. Hayaan Pag natin siya. sumakabilang bahay, bigyan niyo ulit ng sisig marami. Ganun ako kasi, pag magba-Valentine's na, dapat wala na akong jowa. Para walang masyadong gastos, gano'n. Next product tayo mga kaibigan. Habang hinihintay natin yung winner natin ng ating vouchers. Eto, dito naman tayo sa, dito sa kabila. Dito tayo sa Mama Nangs. Halo-halo. Halo. Oo, halo-halo naman yung kanilang... Mama Nangs, halo-halo, Lily Cruz. And this is really local kasi nga, ang sabi nila, kanamo. Kanamo Lokal. Lokal. Oo. Diba? Ang kanilang store matatagpuan dyan sa San Isidro, Iriga City. Nasa may highway lang. Kumakain ako dyan pag Oo, madaling makuha. pag Malapit dinner tsaka lunchtime. Oh, hops! Uy! Uy! Uy, tama. Uy. Alin sa'yo dyan? Doon na- Uy! Uy, may competition sila. Ayoko dito. Maanghang. Sa'yo yung maanghang. Oh, sige. Sa kanya yung dynamite. Oo. Gaano to kaanghang? Anong level? May level Anong ba level ng anghang nito? Anong level? Level 3 daw, level 3. Kaya mo yan. Sigurado ba? Oo, Bicolano, Oragon, Ganon. Anyway, pag hindi kinaya, may mga milk din na available. Oo nga, akin to. Oo, kasi Kain. Akin yung, wait lang. Ang hirap. medyo Struggle. kasama po kami sa biktima ng face shield. Ang hirap kumain kapag nakaganito ka, di ba? Yan, wait lang ha. Sumasampa sa aking face shield eh. Sumasabit sa face shield. Harap! Akin na to. Sarap, ang sarap talaga mga kaibigan. Hindi na kaya yung halo-halo ngayon. Inagaw. Pero mukhang ang sarap-sarap niya kasi 'di ba? Napaka-cheesy, Oy, ang daming eto, sahog. walang halong biro kasi kumakain naman talaga ako sa Kanamo Lokal. Ang sarap ng halo-halo nila. Sabi nga nila ano daw, eto yung mga flavors dito, yung mga ingredients nila, mga organic din. Ako Ayan, hindi no? ako masyadong mahilig sa Okay. Okay, para sa game natin, dahil pumipili pa tayo ng Oo, winner, kasi ang gagawin nyo lang, Medyo nagkalituhan i-comment nyo lang yung kung product name na inyong in-order. Siyempre, kung halimbawa sa Panda Bubble, yung milk tea nila, yung flavor na in-order ninyo, yung amount. So, halimbawa, goodies, Taiwanese, signature Taiwanese fruit tea, magkano yon? Yun po yung ilalagay ninyo, plus Tinagba Iriga Online na hashtag. Okay, yun. ayun lang ha, napakadali lang. Shop, saan kayo bumili, or store kung saan kayo bumili, anong binili nyo, at magkano ang inyong binili. At Oo. dahil dyan, may fifth winner na tayo ng 1,000 pesos worth ng vouchers from Food Panda, at siya ay si Miles at Chero. At andito pa po talaga yung dynamite ng Kanamo Lokal. Maanghang. Alam mo yung ako kasi hindi ako masyadong mahilig sa maanghang. Aha. Oo. Pero, kumakain ako ng maanghang. Eto, ang ganda ng niya kasi dahil, nasa mid-range yung kanyang anghang, hindi yung parang ayaw ng so parang ipakain. tolerable. Tolerable. yung So, maanghang. Ganon. Hindi siya yung parang ayaw ng ipakain. Ako hindi ako kumakain ng maanghang kasi because nagpapawis talaga ako. Like, sobrang pawis talaga. Kaya, hindi ako kumakain ng maanghang. Pero, masarap naman talaga sila. Oy, mga kaibigan, umorder kayo sa Kanamo Lokal. You may check them out sa inyong Food Panda app or sa Sugo Delivery via Fresh
Cart. Tandaan yung press cart natin, ang spelling ay F-R-E-Z-H-K-A-R-T. Okay. Yan, Mukhang fresh ang hilig cart. ko sa dynamite, hindi ko to may lagay. Ay, yung nachos. Sarap ng nachos nila. In all fairness naman. Parang bibili ako ng ganun mamaya eh. Ayan. Uy, mga kaibigan ha, mga madlang onliners natin, mga ka-streamers natin dito ha. Imbitahan ang inyong mga kaibigan. Invite. Invite her. Kasi ano, habang tumatagal, mas dadami at mas lalaki yung aming papremyo. Meron kaming papremyo na available na pwedeng malaking chances po ninyong makuha. Ayun, ayos. Kaya nako, kailangan natin ng mga papremyo ngayong araw na to, Oo. di ba? At pag naisipan namin, mamimigay kami ng Food Panda items. At mamaya uli konti, mamimigay ako ng 2 pang 2,000 pesos at isang 3,000 pesos. Kaya kailangan abang-abang lamang mga kaibigan ha. Sige, dito tayo. Punta natin yung next store natin. Oo. Eto naman muna, siguro dito muna tayo sa kay Tonet. Oo. Yan, kay Tonet's Homemade. Oo. Homemade goods. Dahil malapit na yung merienda. Tonet Homemade Goods, asa na? Marimar, ano ba yung nasa iyo? Ayan, ito, Tonet's Homemade Goods. Ano ba to? Rice puto. Oo. Alam ko na yung susunod ko na ipopromote. Ano ba yung sunod? Oo. Yung kape kasi yung masarap. Correct. Rice puto from Tonet's Homemade Products. Ayun o. Tingnan natin. Pakita natin dito. Guys, Ayan. so, ayan. Homemade puto syrup. Alam mo ba, nung bata pa ako, mahilig ako dito. Ako hahawak, ikaw tumikim. Ay, gusto ko yan. Mahilig ako sa ganyan eh. Hindi susubuan kita. Ayo. Wala nang siguro yung galit. May magagalit. May magagalit na yung magsiselos. Aawayin ako nun mamaya. Ano bang gusto mo? Big bite or small bite? Yung realistic na big bite. Ayan. Ang hirap. Wait lang. Biktima ng face shield. Ayan. Tutok na. Again, ang lahat ng aming food products ay sanitized. Lahat ng ating mga employees na nandito, servers natin ay nag-undergo ng compliance ng ating IATF mandatory requirements. So safe na safe kayong umorder. Ayan, tamang-tama to sa mga pamilyang may papansit ngayon sa bahay. Tamang-tama tong i-pair. Alam mo, ang sarap niya, ang lambot, tapos yung lasa niya, malalasahan mo talaga yung lasang puto talaga siya. Hindi siya eme-eme. Kasi di ba minsan yung rice puto pati may amoy, eto amoy masarap. Oo. Parang tayo, amoy masarap. Gusto mo yan? Sarap talaga, masarap. Oo, Guys, order na ito. Papakita natin sa camera ha. Sa mga wala pa pong panghanda sa Valentine's, so lang maisip, pwede nyo po itry yung rice puto. Ayan. Oo. Tonet's Homemade Puto. Isang magalang na pagkain. Di ba? Magalang. Oo. Magalang. Sino po To. to? Diba? Tonet's Puto. Yan po. Eto. Tonet's Puto. Ang galang-galang. At dahil dyan, meron pa tayong nanalo kanina ng 1,000 worth ng Food Panda voucher na si Aya Escarilla. at si Phoebe Lopez Aureliano. Ayan. Yes. Oo. Congratulations. Diba? Nanood ka lang, nag-order ka lang, nanalo ka pa, pwedeng balik taya. Uy, eto alam mo partner ito. Eto naman, Tonet's Homemade Banana Cake. Ayan Ayan. ha. Oo. At ang mura-mura niya, ito mga kaibigan, ang mura niya, ano lang siya, 100, tama ba? Oo. Tama ba ito, Tonet? 150 pesos. Ito yung 100. price niya. Oo. Oh, 50. Yan, 150 pesos. Oo. Ayun, oh. Tonet's Homemade Banana Cake. Ay, sarap. Pero ako, partner, pag kaganito na yung mga usapan, ganito yung mga products, Take out na yan. pwede na to, Uwi-uwi na yan, di ba? may ribbon pati, pwede na to, hanggang ano po ba to, hanggang Valentine's? Salamat kay Ate Tonet ha. Tonet's Homemade. Ay, nahulog. Pag-usapan na lang Homemade po natin product. yan mamaya na take out. Ayan. O, i-check nyo na. I-check nyo na ang inyong Food Panda at Zugo Delivery app via Press Cart. Hanapin na ang Tonet's Homemade Products at tingnan ang mga produktong binibenta nila. Yun, ilan lamang yung sa binibenta ng Tonet's Yes. Homemade Products Oo. ha? Homemade puto, rice puto, and
homemade banana cake. Mga magagalang na produkto nga. Correct. Very, very affordable talaga. At very local. This is homemade. So, ibig sabihin, hindi sila commercially na puproduce. So, konti lang yung available talaga nila. At talagang fresh. Assured kayo na fresh ang inyong makukuhang produkto. True. O kaya mga kaibigan na panginihintay nyo, huwag kayong manonood lang dyan. Umorder na. Umorder sa ating mga food carts na nandito. Let's support local. Let us support our own small and medium enterprises. O diba, dito meron tayo ang Fruc Skuka. Skuka daw. Fruc Skuka. Ang Delish Kitchen. Avocadoria. Diggs Avenue Food and Refreshment. Meron tayo Panda Bubble Milk Tea, Banokilicious Lechon Sisig, and syempre ang Goodies Cafe. Yan. Sige, post muna tayo ng konti habang umu-order ang ating mga madlang onliners. Yun naman, partner. Balikan natin. Kasi nga nakakamiss yung tinagba. Corrected Nakakamiss ba? sumayaw sa labas. Yes. Ngayon, balikan naman natin yung mga kaganapan Sa ng mga nakaraang Tinagba Festival. Yan po ang ilan sa mga kaganapan noong mga nakaraang Tinagba Festival. You know what I miss so much? Ay yung street dancing at saka yung Fantelusion Parade. Yes, kasi yan yung panahon na parang liberated yung mga tao na magsaya. Kasi nga, pasasalamat ito for ating festivity ng mga Yes. Parang patingin natin kay Inang Lourdes for a bountiful harvest. At celebration Yes. na ng kanyang feast day. At syempre, yung Fantelusion Parade na every taga kinukulayan yung Ang main streets streets ng ng Iriga Iriga City. City. Pero para saan ba? Malay natin next year, di ba? Oo. Meron Sana na ulit matapos tayong yung pandemya. usual celebration ng Tinagba Festival. Yes. Ganarns. Oo. Next tayo mga kaibigan. Oo. Balik tayo. Balik tayo sa ating mga online ating- viewers. Again, order na. Marami na kaming naipakita sa inyong produkto. You may consider yung mga naibigay na namin sa inyo. At marami pa kaming ipakikitang mga stores. Yes. Again, sa bawat order ninyo ay tulong sa ating mga empleyado at tulong sa ating mga
small and medium enterprises dito sa Iriga City. Ayan ha, i-check nyo lang sa Food Panda yung mga available natin na mga stores dito at food carts natin dito at syempre sa inyong sugod delivery via Freshcart. And partner po na tayo dito sa ating food cart na nasa likod ang Airwings. Meron Uy. silang nachos, merong burgers. Oo. Dito tayo. Ayan Parang sa pangalan pa lang alam na natin kung saan. Papakita natin tong burger nila. Ayan, guys, so burger from Airwings. Ito pa, ikaw sa'yo naman. Ito yung nachos nila. Ito yung nachos. Oo. Yung nachos nila are different from those na nakikita natin sa supermarket. So, especially made nila to. Ito naman, hot dogs. In a bun. Di ba? Oy, ito, very good to para sa kung may mga parties kayo with friends, di ba? Yes. Instead of Eto. preparing sa bahay, order na lang kayo sa kanila para Konting shots, masarap yung nachos. True. Oo, At saka kahit hindi. Barkada. Kung magdi-date kayo ng girlfriend mo, di ba? Oo. Ng girlfriend mo talaga. Ng Yes. girlfriend mo, eto, baunin mo. Sana meron. Pamain na lang po. Pamain na lang Oo. po sa aking partner. Yung wala pang date sa Valentine's, pamain na lang po. Pamay na lang po sa kanya kasi wala din po siyang date ngayong Oo. ngayong Valentine's Day. So ano ba mga products ito? Naghahanap pati ako ng panggastos. Talaga ba? Ito, Airwings Chicken and Nachos. May burger sila, CC 35 pesos, double meat 60 pesos, all the way 89 pesos, face lapper 120 at saka yung hotdog sandwiches nila may 35 pesos yung BBC Franks at Boner Garage 60 pesos. Yung nachos na hawak ni partner dito ay 129 pesos. Pero murang-mura. for sharing siya, for Oo, sharing. Murang-mura to para sa group sharing. Oo. Kunyari tatlo kayo or apat, so pwede Oo. nito for Sulit. 129 pesos. So, pakita mo partner doon. Oo. Ayan, no? Oo. Yan po ang nachos gusto mong tikman? from Airwings. Gusto kong Oo. tikman. Parang ang sarap kasi. Naku, hanggang tikim lang talaga ako. Muna tayo kasi marami pa. Ayan. Madali lang. Oo. Order na mga kaibigan. Order na through Food Panda And at Freshcart app. Ayan. Earwings, Iriga is available sa Freshcart app. alam mo, ang maganda dito, partners, sa mga food carts natin dito, iba-iba talaga yung lasa ng kanilang mga pagkain. Oo, very walang distinct. parehas, very Oo. distinct. Sila, lasahan mo yung nachos. Sige. Hawakan mo para sa'yo. Lasahan mo yung nachos. Iba din eh. May kakaibang sarap. Go. Di ba? Ang sarap nga. Naku. Diba, nagko-complement yung lasa nung sauce dun sa chips. Ngayon, diba, minsan, ang dilemma ng nachos, hindi tugma yung lasa ng chips dun sa sauce. Kaya kahit masarap yung sauce, masarap yung chips, nung pinagsama, hindi. Correct. Pero ito talaga, swak na swak. Tamang-tama lang. Oo. Kaya mga kaibigan, order na sa Airwings. Again, available sa Freshcart app at mamaya, Sa Food Panda naman. At habang tayo ay nag-invite sa kanila, syempre batiin mo natin itong mga Oo. ating madlang onliners. Mag-hi tayo kay... Marie Da Silva, salamat po sa pag-flood ng ating #TinagbaIrigaOnline. Sabi ni Miss Ryan Camila Chavez, Oo. pa-shout out po. Oo, Shout out. Ate Ryan, salamat sa suporta. Ito pa, si Racy Fernandez Ginto. Shout Ayan. out dear. Oo. Oy, shout out direct pala. Shout out direct Hubert TV daw. Miss Hi. Miles Achero, mine na po. Sino po sa amin? Mine po. O ikaw daw. Mine po, sabi niya. Char. Paki-PM na lang po ako. Sabi Oo, naman ni para mamay Sian, agad. si Sian, ay hindi si Sean pala to. Sean Barce, pasigaw naman po. Sean! Ganun. Oo. Crush ko yun, si Sean. Sinabi. Kilay, ano ba to? Keya Zemira. Oo. #itinagbakal, #tinagbairigaonline. At balikan natin dito sa taas. May na-miss tayo dito. Sana all binabalikan. Vivi Lopez Aureliano, LMT. Oo, nanalo yan si Ma'am. Oo, kanina, Oo. #itinagbakal daw. Ayan. Hi, Sean! Okay, ang susunod, magpapalaro tayo, pero bukod sa hashtag, kailangan natin ng sharer badge. Ibig sabihin, sinare ninyo ang ating Facebook Live. Kasi ibig sabihin, you invited your friends, your family to watch with you online.
At huwag niyong kakalimutan na comment, share done, at dapat meron kayong sharer badge. Ibig sabihin na kapag share kayo, at dahil dyan, cash ang ibibigay Yes, namin. mananalo ka Ipakita mo yung ng cash. 2,000 pesos! Okay. Sharer done, dapat meron kayong sharer badge, share done comment with the persons na pwede nyong i-mention at least 2 o 3 persons na kasama sa inyong comment. Uy, naku, hindi ko pala lampasin to kasi napakalaking Oo. kapremyo nito. Linawin natin ha. Linawin natin. For you to win 2,000 pesos, ibig sabihin, you have to share our Facebook streaming. Meron kayong sharer badge. At ibig sabihin, dahil nakapag-share kayo, meron niyang lalabas sa inyong profile. Plus, you have to comment, share done, tapos pangalan ng 2 tao, mention at least 2 people sa comment section namin. Ayan, kung hindi nyo magawa, i-post nyo lang yung share batch nyo. Yan. Meron na kayong 2,000 pesos. Pipili kami Oo. galing sa ating mga madlang streamers and onliners. Kaya ano pang hinihintay nyo dyan? Galaw-galaw mga kaibigan. At habang nagpo-post kayo, syempre huwag kalimutan, umorder dito sa ating mga food carts na nandito sa aming harapan. Yes. At syempre sa Oo, aming dahil nasa harapan liquor tayo, rack. naalala ko yung goodies, meron silang pa-promo today lamang na at least 300 worth of goodies product na in-order ninyo, magkakaroon kayo ng additional 1 product na Wow! ibibigay. So, buy 300 worth of product, get 1 free product. Yan po yung kanilang promo for today. Ganun lang yun, ha? Ganun lang yun, mga kaibigan, ha? Bumili kayo ng worth 300 at meron kayong libreng isa. Okay naman. Punta tayo dito sa iba pang food carts natin na Oo, nasa dahil likod. medyo hapon na, pag kailangan natin ng energy, ano ba ang kailangan natin? Kape. Oo, kasi di ba, best things happen over a cup of coffee. Eto na mga kaibigan, dito tayo sa ating... Sa Think Coffee. Think Puntahan Coffee. natin yung Think Coffee. Come. Tara. Come. Oo, oo. Sunod kayo sa amin, guys. Dito tayo. Dito tayo sa Think Coffee. Oo, sa Think Coffee kasi meron silang frap, meron silang coffee, meron silang cakes. Tama po? And pati sandwiches, biktima ako ng ano. Uy, saka ano, ng meron face sa mga shield. tea. Meron silang tea Oo. dito. Ayan, tingnan natin. Ano ba gusto mong subukan dito? Ayan, meron. Anong available? Ito, Ayan. tama. Ito ba yung tinagba? Ayan, ito tawag nila dito ay tinagba. Ayan. Oo, tinagba. Galing sa lemongrass. Sa lemongrass. So, ito mga kaibigan, wait lang na. Sample tayo. Sarap. Ito yung mga What's your name? Hindi ko maalala. Ganun siya kasarap mga kaibigan. Nakalimutan namin yung aming mga pangalan. Pero, at tawag dito ay tinagba. Tamang-tama Oo. para sa Tinagba Festival, ito di ba? yung mga dapat nino-order ng mga tuwa. Correct. Galing sa, gawa sa lemongrass. Nakaka-healthy living. Truly, ang sarap. Amin na to. Or ibabalik ko pa sa inyo. Ay, sa amin na talaga. sa Uy, amin maraming salamat. Oh, guys, alam ko meron sila sa Food Panda. Okay. Sa Food Think Panda meron Coffee kayo. is available at Food Panda. So, pwede kayo mag-order sa Food Panda. Now, mamaya kapag nag-order kayo sa Think Coffee, pwede tayong pumili ng winner na Think Coffee ang in-order at mamimigay tayo ng voucher from Food Panda. Ayun, ha? Kaya huwag kalimutan, umorder na sa Think Coffee. Ako, sasuggest ko, bumili kayo nito para sa Tinagba Festival. Ang tea Nagba, Nagba. galing sa lemongrass tea. Oo. Uy, Meron ang nanalo sa kaninang palaro natin. 2,000 pesos ang premyo. Dalawang winners. O, dalawa po. Tag 2,000, hindi po 2,000 sa dalawa. Tig 2,000 pesos. At ang first winner natin ng 2,000 pesos ay walang iba kundi si Elinor Alarcio. At ang second winner natin ng 2,000 pesos ay si Tishani Hunyo. Tishani Hunyo at Elinor Alarcio. Congratulations! Kayo ay nanalo ng tig 2,000 pesos. Again, hintayin ang private message ng aming mga staff para sa details paano ninyo makuha ang
inyong mga Papremyo. papremyo. O, diba? O, wag sa iba. Sa staff lang namin, magpapakilala sila. Oo. Yan, ha? Eto, bigay ko muna sa aking friend na si Paloma. I-keep mo yan para sa akin, ha? Oo. Tingin ko sa'yo. Next! Punta tayo dito. Dito. Nako. Dito tayo sa Muggles Mango. Okay, ikaw, Oo. partner. Eto, mukhang masarap yung kanilang... Ay, eto. Hindi, akin to. Nagunahan. Nag-unan sa akin Nag-unan. yun eh. Akin yung, akin yung mali. Ay, sa amin pa ba to? Ay, ito pala siya. Okay, unang product natin mga kaibigan, ilapit mo doon. Habang wala siya, ibigay mo sa akin yung Go. hopya. Lapit mo doon, Natalie Sweetheart. Maraming Oo. salamat sa ating, sa Alam ating niyo yung- tinagbell. Hindi na ako kukontra. Anyway, natikman ko talaga yung hopya na yan. Bumili kaya ako nito. Bumili po ako nito mga kaibigan, itong Pili Nut Hopya, Oo. nung isang araw. Oo. Meron ka din, di ba? Oo. Yung hopya kasi nila, hindi siya ganong katamis, hindi rin siya gaanong malana. Oh, wait, Kasi- lalapit ako para makita nyo yung packaging. Ayan. Oo, kasi, di ba Ito. yung ibang hopya, parang nakakaumay kasi nga masyadong maraming oil. So, pag nilagay mo sa, dito halimbawa sa tissue, makikita mo na basa na ng oil yung ating hopya. Pero ito hindi. Hindi. In fairness naman sa kanya. Tapos yung moist siya, hindi siya Tsaka yung sa loob, yung feeling niya, siksik talaga. At Yung- dahil nga pili nut hopya siya, hindi po nagpa-hopya ng pili. May pili talaga siya. Yung iba kasi sasabihin pili, pero halos wala namang pili na available. Eto naman, Rainbow Oreo. Ayan, Rainbow Ayan, Oreo oo. naman ito. Diyan muna. At meron pa silang ibang products. Eto, tingnan natin dito. Eto naman ang kanilang crema de fruta. Lalapit ako Ako na lang lalapit direct. Ayan. Crema Ayan. de fruta. Para sa may mga sweet tooth dyan, mahilig sa matatamis, eto para sa inyo. Oh, crema de fruta. Sige, sa'yo na yan. Kukunin ko na tong hopya. Ha? Sige, sa'yo na yan. Go. Oh, Eto. sa akin yung hopya, sa'yo yung... Itong Rainbow Oreo. Sige, go. Thank you. Oo. Maraming salamat. Oh, guys. Oh, pagka ganito pating magbibigay ng order, parang nakakaganang Oo, kumain. panakaganang kumain tsaka uminom, di ba? Oo. Eto, Oo, guys, nag-post talaga. Muggles Mango, Muggles ayan. Mango. Tingnan sa inyong Food Panda app, ang Muggles Mango. At syempre, sa Sugo Delivery via Fresh Cart. Yes, I-check oo. ang kanilang mga products. Very affordable, murang-mura mga kaibigan actually. Dito sa Muggles Mango. Ha? Kaya, nako, umorder na. Uy, may recap natin, baka nakalimutan nila. Oh, meron tayo dito guys sa Deli's Kitchen. Meron tayong Diggs Avenue Food and Refreshment. May Avocadoria PH tayo. Sorry. Meron tayong Fruits Kuka. May Panda Bubble Milk Tea. May Banokes Lechon and Sisig. Goodies Cafe. Goodies Cafe. Tonet Homemade Food Products. Green Thumb. Think Coffee. Muggles Mango, At syempre, Earwings, Earwings Kanamo at Lokal. ang Mama Nang's Halo Kanamo Lokal. Oo, natagalan ako magsalita. Sinamantala ko yung yung hopya. Ninamnam mo talaga, di ba? O, eto na. Di tayo. Okay. Takbo tayo dun. Ayan. Yan, di tayo setting Oo. last food cart for today. Balik tayo sa healthy living. Dito pala, sorry. Oo. Di tayo. Di Oo. tayo sa Green Thumb. Ayan. Ayan. Pang finale natin, syempre, healthy living tayo ulit, ha? Ito din, mga kaibigan, all organic din dito sa, Oo. sa Green Thumb. Wait lang. Ayan. Akin. Akin yung Nag-agawan Clubhouse. talaga. Tapos akin tong fresh lemon basil juice. Oo. Masarap yan. This one, ito daw yung kinuha Direct ko pwede kasi lumapit? ito yung hindi ko pa natikman. Wait lang Oo. Papakita ko lang to. Ako muna, partner. Sige. Ito ang ating fresh lemon basil juice. Ayan organic to mga kaibigan, walang preservatives ito. 85 pesos lang ang ganitong bottle. At meron din tayo dito, Green Thumb Clubhouse Sandwich for 75 pesos lamang. Naku, hindi kayo tataba dito at wala kayong problema, ha? Walang health issues dito dahil lahat to organic, lahat natural. O, ikaw naman, ano ba yung sa'yo? Eto, Pakita mo. isasama ko yung magandang dilag dito. Di ba? Magandang Sama ka dilag doon. yan. Oo. This one naman is the fresh cucumber. Ito yung fresh cucumber.
Ayan, habang pinapakita ni partner yan, yung mga products nila, fresh Fresh lemon. cucumber, alam mo ba, etong fresh cucumber, this is only 75 pesos. Oo, 75 pesos lang to. And etong isa, this is the potato jacket. Jacket potato. At mukhang ang sarap-sarap. And this costs only 75 pesos. Diba? Parang ang sarap ng combination nila. Nakakabusog at nakaka-healthy yung kanilang combination. Kaya nga tama, Green Thumb healthy gastronomic drinks to eh. So nakakasarap sa tiyan. How Yan. about your partner? Yung mga prices ng Green Thumb Gastronomic, fresh lemon, 65 pesos. Lemon Yakult, 75 pesos. Lemon Ginger, 70 pesos. Lemon Apple, 85 pesos. Lemon Cucumber, 85 pesos. Pongkan Yakult, 75 pesos. Jacket Potato, siguro nilalamig to at naka-jacket. Jacket Potato, 75 pesos. Clubhouse Sandwich, 75 pesos. Lemon with Basil, 85 pesos. And fresh cucumber juice na pinakita mo kanina, 75 pesos. At meron silang available delivery partner, ang Fresh Cart Delivery App. Ayun. Via the Sugo. So, order na tayo. Kung gusto nyo kanina, medyo marami-rami tayong loads of sugar. Gusto nyo itry naman yung iba. Eto po, pwede nyo makonsider. Green Thumb Gastronomic Drink. Yes, o di ba? Sobrang dami, busog na busog ako. Tikim pa lang yun ha, Yes, pero Babalikan sobrang ko busog yan na mamaya. tayo. Pero eto pa, kasi meron pa ako nandito ng pera dito, gusto ko nang ipamigay. At marami din akong vouchers na available sa Food Panda. Bigyan mo natin yung vouchers mo. Vouchers. Kung gusto nyo, ibibigay namin ngayon 2,000. 2,000 per person. Ilan pa yung ating voucher sa ating Food Panda? Ayan, mga kaibigan, no? Worth, ilan yan? Worth? 2,000. Dalawang winner. 1,000, 1,000. Dalawang 1,000 pesos Oo. worth. Voucher. 2,000. O, dalawang O 2,000 gusto daw. nila, 2,000 na daw. Medyo marami kasing voucher. 2,000 each sa ating Food Panda voucher. Ah, Okay. Linawin lang natin, partner, ha? Mga kaibigan, voucher ito, ha? Hindi po cash, ha? Voucher po ito. Yon. Worth 2,000 pesos kung... Nakapag-order kayo sa Avocadoria at Think Coffee kasi yun yung mga food stalls natin na available sa Food Panda at saka sa Banox. Ano bang gagawin nila? Okay, ang gagawin nila is, again, dapat meron silang na-order via Food Panda na delivered items sa Think Coffee, sa Banokilicious, or sa Avocadoria PH. And you have to share. Also, you have to share again, ang ano natin, share, may sharer badge kayo. Ito ulit, may sharer badge. At anong product ang available or na-order po ninyo sa Banokilicious, Avocadoria PH, or Think Coffee. Kasi yan yung mga available via Ayan Food na, tandaan Panda. ang sabi ng aking partner, kailangan lang Ayan yung may i-post ang inyong partnership. share badge. Yes. Pagpapatunay na, sinare ninyo Oo, ang again. inyong in-order sa Think Coffee. Avocadoria PH and Banokilicious. Ayun, sige, I think abangan Panda natin. Bubble is also with Ayun tayo, I think sige. Panda Bubble is also available at Food Panda. Yes, ma'am. Available. So, Masarap. pwede yung pang-apat. Sabi ko wala akong naaamoy. Naka-face shield pala ako. Amoy mangga ang naka-face shield. sarap. Nabibiktima kami ng face shield. Akala ko walang harang. Ay, ito, meron sila dito tayo sa Kanamo Local, mga kaibigan. Makikita nyo, meron sila ditong okay na shrimp. Tama ba? Yes. Okay na shrimp. Meron tayong lumpiang Shanghai. Oops! Sharon. Eto, balutin mo ako. Hindi, meron tayo dito Ang Shanghai. alimango. Yan, na nasa parang kalabasa, 'di ba? Tapos eto naman ay igado. Igado, oo. Di ba? Very local. Very local yung mga luto nila, mga kaibigan. Mga lutong kusina, lutong bahay. Kaya umorder na dito sa Mama Nang's Halo-Halo, the best halo-halo daw in Rincon. Ayan, wag lang, Kanamo Local. Ayan ang mga menu nila. Halo-halo, Ayan. 60 pesos. May iskon yellow, Oy, 60 murang-mura, shake, 65. 60 pesos. May mga sandwiches din sila. Pero makikita nyo naman yan sa Food Panda app at saka sa
Sugo Delivery via Fresh Fresh Cart, Cart. At oo. syempre ito, lahat ng ito. Lahat ng order nyo today na shake, kung meron man, ay ipiprepare nila dito mismo. Actually, yung iba na out na. Fresh fruit pala. Oo, Fresh fruits. daw. Fresh fruit shake. Tama, di ba? Tama ba? Fresh fruit shake. Ito. Kaya makikita nyo dito, may mangga, may banana, may papaya. Yan. O, di ba? Kaya order na, guys. Order na. What are you waiting for? Order na. Ang ating delivery partners ay Food Panda and Fresh Cart. Ang Sugo delivery partner ang delivery partner natin, Sugo via the Fresh Cart app. Yan. Para So, ginagawa po namin to para hindi na kayo pumunta dito para bumili. Yes, So at the oo. convenience of your home or kung nasa sasakyan man kayo, di ba? Kunyari naka-parking kayo dyan somewhere, ayaw nang pumunta sa store nila, order lang kayo sa Food Panda. Yan, at saka sa Sugo Delivery via Fresh Cart. At i-deliver Yes. yan right in your doorstep. Oo, Yan. again, ang ating mga food products at ating mga employees ay compliant sa IATF guidelines. Ibig sabihin, nagpa-sanitize sila at sumunod sa lahat ng protocols required by the IATF. Correct. Kaya tinan mo naman, partner, man, naka-face mask yung ating mga dito, ating mga staff at service Yes, crew, oo. naka-uniform dito sa Airwings. Ayun, no? Busy sila Oo, sa kanilang mga pa-orders. Ibig sabihin, may mga orders sila. Oo. Busy ng mga tao na to. Ang sarap-sarap. Ako talaga, natatakam ako dyan sa Sa belly lechon, oo. Sa lechon belly na Pwedeng yan. tag-isa tayo siguro niyan pagkatapos. Uy, sa manager naman ng Banokilicious, Oo. nanawagan. Baka naman. Baka naman. Oo. Kapiraso na kapiraso ng Makapasaman lang pork po lechon kami. belly. Makapasa kami bilang endorser. Oo nga, 'di ba? Magkakaibigan tayo dito, guys. Ayan, sa mga madlang viewers, wag lang view ng view. Order din pag may time. Oh, alam ko gandang-ganda kayo sa akin at puging-pugi kayo Oo. sa aking partner, pero kailangan umorder para matulungan natin ang ating mga sellers na nandito ngayon Yes. sa Day 1, Series 1 ng Itinagbakal. Sa bawat order mo, nakatulong ka na sa mga negosyo sa Iriga City. Okay, dalawang winners ng Food Panda vouchers worth tig 2,000 pesos. First winner natin, Barbie Justin Obrero. Barbie Chastin Obrero. Ang winner natin na isa pa ay si Christine Fulgencio. Christine Ayan. Fulgencio, Barbie Chastin Obrero. Hintayin ang private message galing sa aming mga staff para malaman kung paano maipapadala sa inyo ang inyong papremyo na 2,000 pesos worth ng vouchers from Food Panda. Ayan. Yes, at ang mga pangyayaring ito, ang ating itinagbakal, ang ating online tinagba, ay lahat idea ng ating very industrious at very innovative local chief executive, si Mayor Madel. Ayun, at kaya naman, partner dito, Yes. may mapapanood tayo dito, mga kaibigan. Here's something from our very own City Mayor, Honorable Madeleine Yorobe Alfilor. Okay, for me, the relevance of collaboration to synchronization is, UCLG World, it has a lot of members, and we are very diverse. We have different policies, we have different kind of government, we have different beliefs, but, we have to come up with one common goal. Because we all have one common denominator. We want peace, we want unity, and we want to help each other and strengthen the international relations towards globalization. So what we need is to come up with one common goal, and it would be easier for us to impart all the goals that we want, all the targets, all the indicators, and it is easier for us to create policies within the organization. So that is what we need right now.
And we're back! Nahuli kumakain. Gusto mo yan? Lapang na lapang kami dito sa gilid Oo. eh. Kasi at least kami yung proof na nasasarapan kami dun sa mga kinakain namin. Oo, sa sabi nga ating nila, ano binibenta. tawag daw? Parang living testament. Oo. Kasi ibig sabihin... Na sobrang sarap ng Yes, oo. ng mga pagkain natin for today. Talagang Oo. super busog. Sarap talaga tayo sa Oo. siksik na mga Busog, pagkain. lusog. Kasi At nga, inumin natin ngayong At hapon. sana ang inyong mga kaperahan sa mga nanalo ng ating mga palaro. Ayan. At eto na. Meron pa ako dito Oo. natitira. Meron pa akong isang 3,000 pesos na ipamimigay. So ang last winner natin ay tatanggap ng 3,000 pesos cash. Dadagdagan ko 3,000 yan. cash. Ng Food Panda voucher. worth Magkano ang ibibigay natin? Food Panda voucher. Magbibigay ako. 5,000 din Okay, ibibigay ko. 3,000 pesos plus 5,000 pesos Food worth Panda ng voucher. Food Panda voucher Na pwede sa ipamudbud sa mga winner. kaopisina, kaibigan, kapamilya. Ayan, ganun tayo ka-generous. Ang kailangan At- lang Oo. ay syempre, ipopost sa inyong share badge. Oo, kailangan may sharer badge ang inyong profile. Ibig sabihin, you shared our Facebook Live ngayong hapon at gumamit din kayo ng ating mga delivery partners, ang Food Panda, ang ating Fresh Cart app ng Sugo Delivery. Corrected by. Oo. Ano pang hinihintay nyo guys, mga streamers natin and onliners? Go na dahil mag-uwi kayo ng 3,000 pesos cash plus 5,000 pesos na voucher from Food Panda. Ayan, Yun. tumatagingking na total of 8,000 pesos. Ayan. Ito na. Kaya mga kaibigan, go partner. Ayan, hindi lang po tayo nag-share. Order din mga kaibigan. Dahil malapit nang magsara ang ating first day of the Itinagbakal Online Selling Series. At syempre, para sa ating mga sellers dito na sa ating likod, Oo. maraming salamat po sa inyo, sa mga nag-share, mga nanood, mga bumili at bumibili pa sa kasalukuyan. Maraming salamat sa Executive Committee, syempre, ang ating City Mayor, Honorable Madeline Eurobe Alfilor, ang ating Acting City Administrator, Engineer Elvin Mabansay, kasama ang mga members ng Sangguniang Panglungsod, ang Organizing Committee. Ang overall chairman pa rin ay ang ating Honorable City Mayor Madeleine Alfilor, ang ating co-chair ng ating Itinagbakal at ang Itinagba Online ay si Mr. Peter Lagyap, ang ating City Tourism Officer. Ayan, syempre ang working committee sa atin, Committee on Finance Management Services, ang chairman, si Sir Jean Bonggon, Ma'am Fanny Torian at si Ate Beverly Espiritu. Ang Committee on Studio Preparation, Ay ang chair naman ay si Mr. Jem Ambrosio Layosa, Mr. Leon Cornelio, Architect Jake Alvaro, GSO and the Architect's Office yan, staff. Committee on Power Supply, Engineer Fernan Inemedes and the City Electrician Staff, Committee on Medical Service, Dr. Ronald Periña, Dr. Romer Trinidad, the City Health and Infirmary staff. Committee on Virtual Events, Mr. Peter Lagyap, Tech Team PIO Group. At syempre, wait lang muna partner. Yes. Pasalamatan na natin ang ating direktor ngayong hapon, di ba? Yes, oo. Ang pogi-pogi naming direktor na kamukha ni Zoren Legaspi. Ayan, si Oo. Direk Hubert TB. Oo. Thank you very much, Direk. Oo. Committee on Food natin, Mrs. Paulina Cyril Borromeo at ang City Sports Personnel. Committee on Local Media, Mr. Jess Gonzalez. Ayan. Yes. At syempre, ang committee natin ng Itinagbakal headed by Ma'am Cyril Borromeo, Dr. Ninette Birinya, Ma'am Nona Vanessa Santiago, Lorda Navales, Sir J. Mark Caranza, and all the staff. Hindi ko ma-mention lahat eh. Pero Yes. anyway, marami pa tayong araw para pasalamatan sila. May Series 2 Yes, pa tayo oo. at Series 3. At dahil dyan, meron tayong winners. Ng cash at ng voucher. 3,000 pesos cash mapupunta kay Daday Ramos. At ang 5,000 voucher ay mapupunta kay Gerald Vargas. Alright. Again, Congratulations mga kaibigan. Muli, this is Jaymar Asagra and we are closing the day 1 of Itinagbakal Online Series. and this is DJ Choco Mucho. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for patronizing Itinagbakal Online Market Series 1. Abangan nyo kami sa Day 2 on February 9.